guys ang sapa. Ayan. Dito sa pinuntahan namin puro dito sapa. Ang daming sapa. Ang daming sapa. Lilipad na yung aswang. Nakalugay ng buhok, lilipad na yung aswang. Aray ko, sakit na ulo ko. Ayun. Katatawa sa'yo. yung 100 degree, katatawa ko sa'yo. Guys, 6 kilometer pa lalakarin namin at hindi kami nagwagi sa treetop dahil sarado. So ngayon, move on. Pero 6 kilometer pa bago kami makarating doon sa pinanggalingan namin. So ayan, 6 na kilometer pa ang aming lalakbayin patungo sa Tagumpay. Alas 5 na, time check. Ayan. 7 minutes para mag-5. At palagay ko uwi naman ako ng late. Ganon. Guys, ito pababa na. At madilim na. Malapit na maggabi. Hoy, lubat na raw ako. Sana all. Lubat na siya. Lubat na ako. Uy, yung hita ko talaga 100 degree na. Buka ka ko ito mamaya. 100 degree na ang kirot. Yung ano, kasi yung sapatos. Ako hindi, yung toenails ko. Yung ingrown ko nasiksikan ng putik. Sarap. Kakalingking ka sa sarap namin. Kakalingking sa puro. Hoy, gubat pa rin kami mga amigo-amigas. Sa oras pang lakbayan ko guys. 6 kilometer pang aming lalakbayin bago makarating doon sa lake na pinagmulan namin. So, paano yan? Dito lang kami, dyan lang kayo. Peace! Ay, magpapatayo ko ng dream house. Abangan sa mga susunod na taon. Dito na muna guys at kayo magsasawa pa. Puro bundok. Magsasawa kayo. Kanina pa kami sa bundok. Basta, dito lang kami. Diyan lang kayo. Peace! Ay, kapagod eh. Yung takbo nitong isa parang akala mo ginulat. Guys, dito kami sa labas. Medyo nakalabas kami ng bundok pero bundok pa rin. Ito lang ay daanan ng personal cars. Malapit na kami sa lake siguro. Malapit na ba? Marian. Malayo pa. Mga ilan pa kilometro. Bakit? Mamili na kayo. Bilisan niyo. Ay.
Saan sila galing? Pagod na yan, kukunyari lang yan.